Janice, sa Diyos lang ako lumuluhod! Mag-deny ka pa! Kahit sinampal na kayo ng testimonya ni Timo! Sige, sabihin mo! Isumpa mo sa anak mo na hindi mo binayaran si Timo! Ano na, may napalaho ba kayo? Wala rin naman, di ba? Hindi niya diretsahang inamin. Nahuli ko siya. Na hindi po laging totoo yung silence, Mrs. Pero totoo ang mother's instinct. Ay, sorry ah. Pero kung kailangan, sisiraan ko si Jessica. Parang gusto ko nang patulan yung sinabi ni Jeffrey. Sisiraan si Jessica? Manuel, ayoko! Hindi si Jessica, si Timo. Hahanap tayo ng tao na pwede nating utusan. Ang sabi ni Atty. Yeban, lahat ng kausapin niya tungkol kay Timo, magaganda ang sinasabi. Kaya nag-hire ako ng private investigator para kalkalin ang baho niya sa buhay. Para sirain ang credibility niya, dapat may hawak tayong ebidensya. Felma, Manuel, by the way, nasabi na ba sa inyo ni Atty. Yeban na lilipat tayo ng korte? Ha? Hindi pa. Bakit? Dahil nalaman ng judge na malayong kamag-anak niya yung mother ng asawa ni Timo. Kaya kusa na siya nag-inhibit. Alam niyo ang dapat natin gawin. Ipapakita natin sa korte kung anong klaseng tao si Colleen. We'll show them na wala siyang kakayahang pumatay. Sa totoo lang ho, Your Honor, bago ko nagsimula lahat ng to, sobrang close ho nila sa isa't isa. Si Jessica ho yung naging tulay kaya nagkita si tatay at si Colleen. Ang totoo po, kami ni Kuya Jeffrey ang galit kina tatay at Jessica nung una. Pero si Colleen pinagtanggol niya si Jessica at tatay sa amin. Siya pa nga po nag-organize at nag-ayos ng debut ng kapatid namin. Kasama ako ni Felma sa pagpapalaki kay Colleen. Para ko na siyang anak, Your Honor. Kaya kilalang kilala ko siya. At hindi siya yung tao na maghahangad ng masama sa kapwa. Hindi siya pinalaki ni Felma na gano'n. Hindi ko siya pinalaki na gano'n. Your Honor, I have to admit na Colleen is not perfect. She has her flaws. Minsan, matigas ang ulo. Hindi sumusunod. Typical of a bunso. Pero besides her imperfection, hindi kasama ang pumatay. She's not. And she will never be capable of harming others. Miss Felma Ruiz, the defense has painted that your daughter is kind and incapable of harm. Pero let's address the issue. Hindi ba't ilang beses nag-away sina Jessica at Colleen bago nangyari tong insidente? Totoo po. Nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan. Gaya ng normal na magkakapatid. Tampuhan, samaan ng loob, selosan. So there was jealousy. Yes. Sa pagmamahal at atensyon ng tatay nila. Pero sinubukan namin na pagbatiin silang dalawa. Pero gaya ho ng ordinaryong teenager, hindi ho namin sila mapilit. Kaya hinayaan ho namin silang magkasundo. Kusang magkabati. Didn't Jessica ever feel her life was in danger? Objection, Your Honor. Incompetent. The witness cannot possibly testify to the victim's state of mind. State the raise your question. Answer.
So, after all the tension between the two girls, hinayaan nyo lang talaga sila na magkabate? Kaya ho nang sinabi ko, hindi ho namin pinilit. Pero lagi ho namin silang pinaalalahanan na ayusin yung problema dahil magkapatid sila. Lagi kong sinasabi kay Colleen at pinaparamdam kay Jessica na iisang pamilya kami. Parte na rin po ng pamilya namin si Jessica. Kaya ho nung nagkaayos si Manuel, Jeffrey at saka si Andrea, hindi man diretsahang kinampihan ng ate at kuya nila si Jessica, pero hindi naman ho nawala yung papaalala nila kay Colleen na magpakumbaba, umintindi, at magpakaate sa pinakabunso nilang kapatid. Your Honor, pareho ko pong anak si Colleen at saka si Jessica. Pareho ko po silang mahal. Wala po akong kinakampihan sa kanila. Nito lang po nagkaayos kami ng mga anak ko. Sigurado po ako na magkakaayos din si Colleen at Jessica. Narinig niyo naman po yung salaysay niya kanina. Bago po mangyari yung aksidente, gusto po talaga ni Colleen na magkaayos sila. Kaya wala po talagang dahilan para gumawa siya ng masama o kaya saktan niya si Jessica. Wala po. Pwede ba, Manuel? Tigilan mo na yung pagpapabango sa pangalan ni Colleen. Tinulak niya si Jessica, pinatay niya ang anak natin. Hindi mo naiintindihan yon? Hazel, stop it! Oo naman eh! Wala na sinasabi mo dyan, Manuel. Miss Hazel Cruz, can you tell the Honorable Court about the relationship of your daughter Jessica and Colleen? Laging umiiyak si Jessica sa akin. Kasi binubuli raw siya ni Colleen. Kaya hindi ko matanggap yung pinagsasabi ng depensa noong nakaraang hearing. Pinapalabas sila. Napakabuting tao ni Colleen. Hindi po totoo yun, Your Honor. You mentioned bullying. How was Jessica bullied by the accused? Sinasaktan po ni Colleen si Jessica. Kitang-kita ko po yung mga pasaha at sugat po ni Jessica sa braso. Tapos sabi niya, natatakot daw siya para sa buhay niya. No further questions, Your Honor. Mrs. Cruz, you mentioned na nasugatan si Jessica dahil sa pambubuli ni Colleen. Yet, wala naman kayong ebidensya o naipakitang sugat or mga pasang sinabi nyo kanina that would make true that claim. Hindi ho ba? Opo. You also said, Mrs. Cruz, that Jessica always cried to you. Hindi po ba posible na umiiyak siya sa inyo? Hindi dahil kay Colleen, kung hindi dahil ayon kay Mr. Manuel Cruz, iniwan kanila ni Jessica dahil sa paulit-ulit mong pang-abuso sa kanila. Objection! Excuse me, anong klaseng tanong yan? I'm not the one on trial here. Your Honor, I'm just trying to establish the nature of her relationship with her daughter so that the court can determine kung credible ba ang statements niya. Irrelevant, Your Honor. Objection sustained. Counsel is reminded to please confine his questions on matters material to this case. We submit, Your Honor. Mrs. Cruz, ang sabi mo, nangangamba si Jessica para sa buhay niya. Sinabi niya bang dahil pinagbabantaan siya
ni Colleen? Opo. If so, when and where did this alleged threat transpire? Noong araw na magkagulo sa FMP dahil sa scamming ng kapatid ni Colleen na si Andrea. Bago po nun, pinuntahan ako ni Jessica. Doon po sa condo na nirerentahan ko. Tapos, nakita ko, puro pasa. Sugat. May mga braso niya. Kaya ano po nalaman na sinasaktan talaga siya ng Colleen na yan. At natatakot rin po siya para sa buhay niya. Meron ho ba kayong ebidensya to back up that claim? Perhaps a recording or witness that can confirm it. Please answer truthfully, Mrs. Cruz. May I remind you that you are under oath. Wala po. Kami lang ng anak ko nag-uusap. No further questions, Your Honor. Hazel, friend, kausapin mo naman ako. Friend, Pagkatapos mo ako ilaglag sa korte, hindi naman kita nilaglag. Baka kasi ituro mo ko eh. Hindi ko naman narinig yung pag-uusap niyo ng inaanak ko. Baka tawagin ako doon sa witness stand. Hindi magmamatch yung sasabihin ko. so ano, Alice? Hahayaan ko na lang na isipin ng korte na yon na halos maging santo na yung Colleen na yon sa kabaitan? Matibay-tibay naman yung statement ni Timo eh. Pero maaapektuhan nun ang desisyon ng judge. Paano kung babaan niya yung sentensya? Hindi ako papayag. I have to do something. Pero, ano? Ang gagawin natin? Wala naman ako mahanap na kagalit ng Colleen na yan para patunayang masama ang ugali niya. Bunso? Tay, salamat po Pinagtanggol niyo po ako kanina. Lahat po kayo. Anak, nagsabi lang naman ako ng totoo. Naman ako naniniwala doon sa sinasabi ng Timo na yun. Pagod na po ako, Tay. Araw-araw na lang po akong kinakabahan. Natatakot po ako na baka makulong ako. Anak, hindi natin hahayaang mangyari yan, ha? Pero Tay, paano po? Wala naman pong kumukontra sa statement ni Timo Hindi ko po alam bakit niya po pinipilit na tinulak ko si Jessica kahit hindi naman. Para po mabawasan po yung sentensya niya? Hindi ko rin alam, anak Pero ang duda namin ng nanay mo, binayaran ni Hazel si Timo. Ang sama naman ni Hazel, Tay. Gusto niya lang talaga akong makulong Anak, hindi ko hayaang mangyari yun, ha? Wala akong hindi gagawin para sa'yo. Pangako yan. Kahit ano pa gagawin ko para sa'yo, kahit na buhay ko pa kapalit. Malakas bang laban natin, attorney? Well, I really can't tell. Oo, napatunayan natin sa korte na mabuting tao si Colleen. But Timo's testimony remains solid. The judge might still lean on it, lalo na't walang kumukontra. Nay, Tay, ayoko pong makulong. Colleen? Ayoko, Nay. Anak,
Colleen, anak. Relax. Kausap ko yung private investigator na hinire ko. Hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakakuha ng ebidensya para ma-question ang credibility ni Timo. Anak, hindi pa tapos ang laban natin. Attorney, may pabor lang sana ako. Kailangan kong makaharap si Timo malabanan. Nakikiusap ako. Bawiin mo na yung statement mo. Magsabi ka na ng totoo. Sinabi ko na po yung totoo, sir. Hindi eh. Sisinungaling ka. Bakit naman po ako magsisinungaling? Sir, matino po akong tao. Yung nangyari po kay Jessica, hindi ko po talaga sinasadya. Kaya po ako sumuko para pagbayaran yung nagawa ko. May mga anak din po ako. Tayo ko pong matutunan nila sa akin na okay lang takasan yung mga kasalanan. O magsinungaling. Dapat laging nagsasabi ng totoo. Magsasabi ka ba ng totoo? O inutusan ka lang Nabinayaran po ako ni Ma'am Hazel. Pareho lang po kayo ng isang asawa niyo, si Ma'am Felma. Bakit niyo po ba pinagpipilitan na nagpabayad ako? Dahil hindi tinulak ni Colleen si Jessica. At alam mo yun. Akala ko ba matino kang tao? Mabuti kang ama? Oh, makakayanan ba magpakulong ng isang inosenteng anak? Pasensya na po, sir. Pero hindi ko po kayang bawiin yung salaysay ko. Nakita ko po na tinulak ni Colleen si Jessica, kaya ako po siya nabangga. Tay, ano, kamusta yung usap niyo ni Timo? Sir, matino po akong tao, kaya po ako sumuko para pagbayaran yung nagawa ko. Tama na. Huwag mo nang saktan yung sarili mo, Tay. Nandito kanina si Manuel. Pero huwag po kayong mag-alala, ma'am. Hindi po ako tumiklop. Hindi ko po kayo nilaglag. Pero ma'am, aaminin ko po sa inyo. Nagigilty po talaga ako sa sinabi ko sa asawa ninyo. Kitang-kita ko po sa mata niya yung sakit na dinadaanan niya. Pwede ba? Huwag mo naman intindihin yung nararamdaman ng asawa ko nila. Paano pong hindi? Pareho po kaming tatay. Napatay ko yung isang anak niya, tapos yung isa makukulong dahil sa akin. O ano ngayon ang ibig mo sabihin? Ngayon ka pa makukonsensya. Isipin mo nila, yung pamilya mo. Ginagawa mo lahat ng ito para sa kanila. Ayaw mo naman siguro na putulin ko yung sustento nila, diba? Alalahanin mo. Next month, manganganak na si Diana, di ba? Tsaka ang balita ko, si Sarian, dahil suhi yung bata, naku. Ibig lang sabihin, malaki-laking pera ang kakailanganin mo. May na-discover yung private investigator ko tungkol kay Timo. Eto, tignan mo, Felma. Oh. 2 years siya nagtrabaho bilang driver kay Councilor Parse ng 1st District. Tapos, bigla na lang siya natanggal sa trabaho. Nakipagsuntukan sa amo. Violence! Kay Councilor Parse mismo? Oo. Alam mo, Felma, baka makatulong to sa plano natin na i-discredit si Timo. Aalamin ko lang ang dahilan. Wala kasi si Councilor Parse. Nasa Zamboanga. Pero pagdating niya,
pupuntahan ko siya at ako na mismo makikipag-usap sa kanya. Salamat, Noah. Wala yan, Thelma. Oh, Manuel. Alam mo ba, may good news si Noah. Oh, narinig ko nga eh. Bida na naman siya, tsaka tuwang-tuwa ka nga eh. Manuel! Ano ba problema mo? Ikaw ang problema. Sobra-sobra na yung pangingialam mo sa pamilya ko eh. Tumutulong ako. Hindi ako nangingialam. Tumutulong ka o nagpapagood shot ka? Uy, hindi ka parte ng pamilya ko. Hayaan mo kami umayos sa problema namin. Alam mo ang problema mo? Binibigyan mo ng mali siya yung pagtulong ko eh. Pelma, hindi naman yata kailangan ng tulong ko dito eh. Fine. I'm out. Talaga ba, Manuel? Pinaiiral mo yung pride mo? Ngayon pa talaga? Kung kailan nanganganib yung anak mo na makulong? Oo nga, Tay. Kailangan natin ng tulong eh. Tsaka si Tito Noah naman, hindi naman ako iba sa amin. Sorry, Pelma. Nabigla lang naman ako eh. Maraming salamat ha. Hinalaw mo ako sa panaginip. Kaya lang, umiiyak ka. Tapos sinasabi mo na patawarin ko kayo ng mami mo at alagaan ko siya. Gabi-gabi niya akong dinadalaw sa panaginip. Sinasabi niya sa akin, everything will be fine. Na sana patawarin mo na ako at alagaan. Yun din ang panaginip mo? Oo, Manuel. Dinadalaw ka rin ba sa panaginip ni Jessica? Sinabi rin niya ba sa'yo yung last wish niya? Magbalikan na raw tayo. Ikaw ba si Diana Malabanan? Opo, ako nga po. Sino po sila? Ako si Hazel, ang ina ni Jessica Cruz. Ang binangga at pinatay ng asawa mo si Tim. Ma'am, maawa po kayo sa bibi ko, ma'am. Sumuko na po siya. Ano pa po bang gusto niyong gawin niya? Basta kung may malalaman ka, ititikong mo yung bibig mo. Kasi kung hindi, may mangyayaring masama kay Timo sa loob ng kulungan. Yung sinabi ng PI mo, Noah. He is an upright person. May paninindigan at prinsipyo. Kaya mahihirapan tayong sirain ang credibility niya. Malaki yung posibilidad na matalo tayo sa kaso. Hindi pwedeng makulong si Gul, hindi pwedeng makulong si Bunso. Ay, ang bata pa yun eh. Kung binayaran ni Hazel si Timo para sirain si Kulit, babayaran ko rin si Timo para bawiin lahat yung sinabi niya. Kaya kong doblehin o triplehin yung binayad ni Hazel.